Okay, so at the end of this module you are uh, expected to be able to rephrase the concept of sociological juries, meaning you uh, should be able to uh, explain in your own words or restate in your own words the uh, sociological juries that may uh, uh, contribute to the uh, commission of crime. And uh, somehow, if uh, you are given some scenario and uh, you should be able to identify what jury is being uh, shown or referred to by a scenario. Now, sociological, sociological theories from the name itself, these are the uh, uh, factors that may affect our behavior, particularly how a certain individual acquires criminal or undesirable behavior through the uh, agents of socialization or meaning uh, anything that uh, concerns our uh, relationship with one another in the family, in the community, or in the school, or in any organization where we are in right now, okay, It may include also the things that we see in the mass media, okay, and our uh, circle of friends and the like. And of course, under this uh, discussion, we uh, will try to uh, explain how a person responded or reacted with regards to the conduct displayed by other person whom he or she is socializing with, meaning to imitate such action or uh, to uh, label these people or to uh, be judgmental against these people or perhaps uh, uh, yung bang relationship niya ay nagkokos ng uh, frustration or disappointment sa kanya that eventually, if he could no longer uh, uh, cope up with that uh, frustration, that person may end up uh, doing some deviancy or criminal action. So anything then, that's uh, we call it uh, considering The uh, any aspect of the society that affects the uh, behavior of a person, or particularly those that will uh, uh, motivate or that will uh, cause a person to commit a crime, will be under the sociological theories. So uh, we can divide these sociological theories into social structure theories and the social process uh, theories. So the social structure theories, from the name itself, the structure, meaning we are referring now to the uh, uh, to the uh, uh, government or to the company or to the school okay so we're referring per se to the uh, uh, organizations or any or in a, or any social uh, organizations may it be a church organization or a government or non-government organization okay and particularly we talk about the social and economic forces, Operating in deteriorated lower class areas that may push many of the residents into criminal behavior patterns. So, what are the main branches of the social structure process? Uh, we have the social disorganization jury, the strain jury, and the cultural deviance jury. So, on the other hand, the social process juries. Okay, we are now referring to the function of that individual. No, you yourself, pag no, ikaw mismo, uh, yung tinatawag ito, paano ka nakipag-socialize as an individual. Kanina, yung uh, ating social structure, we are uh, speaking of the entirety of a social uh, structure or a social organization. Dito naman, sa social process, it talks about the individual uh, relationship with other people in the society. So the main branches are the social learning theory, the social control theory and the social reaction theory. So moving on, the social structure theories, there are also other branches of that. We have the concentric zone theory, the anomie theory, the relative deprivation theory, the general strain theory, the differential opportunity theory and the delinquent subculture theory. So makikita natin ang daming substructures pag sinabi sociological theories. So uh, in fact hindi lahat na mentioned sa inyong uh, sa inyong syllabus na and uh, marami pa mga embedded na mga sub theories dito sa ating subject that's why medyo mahirap lang unawain tong ating subject if kayo ay uh, tawag natin na uh, nag research at nagbabasa lamang So the social disorganization theory that is the first major theory under the social structure theory was created by Chicago-based sociologists Clifford Arcio and Henry D. McKay. So uh, to them, the link crime rates to neighborhood ecological characteristics. So when we say ecological characteristics, what are the living in area? Na yan? So something like when you say ecology, you are talking about the uh, interdependence of uh, living things with his physical environment, okay? So, pwedeng, uh, plant ecology, pwedeng animal ecology, or human ecology. Okay, so, however, uh, insofar as uh, show and McKay uh, were concerned, they were talking about the urbanization during their time. That was in 1930s. Na, kasi nag-start ng mag-urbanize further in uh, America. So, with that, they say that there is what you call the deterioration of. Uh, the ecological characteristics so somehow crime rates are elevated in highly transient okay pag sinabi natin highly transient pabago-bago yung mga residente uh, say, i i am not uh, so much aware with uh, yung uh, uh, eco uh, yung tawag natin yung yung uh, topography and the urbanization uh, or uh, of your area no hindi ko pabisado. but say you are in cavite or you are in manila masyadong highly transient yung mga tao doon. Pag sinabing highly transient pa hindi walang na permanente kasi mga tao doon nagtatrabaho lamang uh, nagtatrabaho lamang uh, sila doon. Okay? So um uh, uh, kagaya sa amin dito sa aming lugar kasi uh, dito sa Baguio uh, tourist spot ito uh, at saka ang nagpaparami lang ng student ng mga tao rito mga estudyante at mga turista. So pag walang pasok, walang tao. Okay? Pag hindi holiday, walang masyadong tao. So ganun ang ibig sabihin ng highly transient. Pag sinabi nating mixed use, okay? So for example, may sa mga cities kasi may mga eskwelahan sa mga underground dito or sa mga ground floor dito ay partly used by commercial centers. Hindi nakagaya dati na ang school ay uh, exclusively para sa academic uh, kung lamang ito. Okay? So uh, somehow, ang uh, nangyayari ngayon, nagkaroon ng mga mixed use, residential, at the same time may mga commercial areas, okay? So, uh, and or changing neighborhoods in which the fabric of social life has become fade. Meaning, kapag pabago-bago mga tao sa lugar, walang mga permanent na mga residente doon, yung uh, yung social life, no the fabric of social life, meaning mahina yung... Uh, Uh, yung family ties or mahina yung ties between the people. no Mahina yung bonding ng mga tao kasi di sila masyadong magkakakilala. Unlike sa mga rural areas kung saan matagal magkakakilala yung mga tao, alos magkakaibigan na sila, di man sila magkakamag-anak or magkakamag-anak man sila, no? Mas uh, uh, close knit yung kanilang relationship as compared sa mga urban places na pabago-bago ang mga residente doon. So... Uh, With this no nah, these localities now are unable to provide essential services such as education healthcare, and proper housing okay and uh, it may cause unemployment single parent families and families on welfare and aid to dependent children that is in America in the Philippines ito yung mga mga dumarami yung mga for peace okay yung mga for peace uh, beneficiaries na tinatawag natin again nag, ngayon sa, sa ating situation ngayon sa Manila Nagkakaproblema rin sila doon sa mga pagbibigay ng ayuda, itong last na, na ayuda nila doon. Kasi kumbaga yung mga tao doon na nakalista dati, mga iba doon wala na. Kaya lumipat na sa iba't ibang lugar or bumalik na sa kanilang mga probinsya. So nahirapan sila ngayon kaya nagkaroon din mga problema kasi may double double at triple yung kinuang ayuda. No? Ayan, kaya mahirap uh, mabigyan sila ng mga services kasi hindi sila permanente sa lugar na yon. Okay, so in the social disorganization theory, this happens, na no? yung uh, nagkakaroon ng uh, neighborhood dis uh, disintegration. Kasi nga uh, palipat-lipat or pabago-bago yung mga uri ng mga uh, tao don. So for example, if you go sa Manila, no, uh, those of you have been to Manila, dun sa may recto sa may university belt na tinatawag nila, okay, nandun yung mga maraming universities. Tapos uh, side by side with the universities ay mga commercial centers, mga dormitories, boarding houses. So, eventually, okay, uh, may mga estudyante doon na maaring uh, hanggang four years or five years nag-aral sila, doon sila nagbo-boarding house, but there are also some students na palipat-lipat din ng boarding house. And of course, the the point there is, uh, hindi permanente yung mga estudyante doon. Kung meron mga mag- uh, uh, magpo for doon sa area na yon, eh, siguro very rare. Babalik at babalik yan sa kanilang mga home places. Okay, so uh, kaya hindi maiwasan na uh, uh, sa mga lugar kung saan uh, uh, pabago-bago mga tao, hindi sila permanente doon, uh, nagkakaroon ng Islam conditions na tinatawag natin or yung uh, tinatawag natin mga squatters area. So with that, uh, poverty is uh, enorm in that area high rates of population turnover yon high rates of population turnover meaning pabago-bago yung mga population doon and the failure to defend the neighborhood against criminal groups kasi nga hindi sila magkakakilala no at uh, uh hindi uh, naging uh, uh, close yung relationship of people in the area so there will be now uh, uh, failure or uh, There will be shortcomings in uh, the protection of the people in the area. So with that, okay, uh, criminal behavior may uh, uh, be there, uh, may may come as a result of that uh, particular disorganization in a society. Okay, so moving on, ano naman yung concentric zone theory? Ayan. So related parin siya sa Chicago School, you know? and So in America pag uh, napapag-usapang Chicago kasi uh, ever since hanggang ngayon ay eh, parang uh, tundo kumbaga sa Manila na nakakatakot yung area. Okay? Uh, dahil yan yung mga unang lugar kung saan uh, maraming nag migrate temporarily or permanently ng mga tao doon. So it was Clayford Arshow and Henry McKay, okay? Uh, although uh, again ano na rin nga ni Ernst Borges yan, sa ni Robert Park. So, we learned a while ago na talagang uh, in-enhance ni uh, Shaw and McKay yung uh, explanation. They noted that distinct ecological area had developed in the city of Chicago comprising a series of five concentric circles or zones and that there were stable and significant differences in interzone crime rates. Now, uh, in Cavite kasi, napupunta naman ako diyan uh, pero sa inyong lugar di pa ako nakunta diyan. Uh particularly 10 years, 20 years ago, I was always there no kasi nandiyan mga in-laws ko diyan sa Dasmariñas, sa Bacoor, dito lang sa malapit ng Manila no. At uh, 'yung mga panahon na 'yon, mga 20 years ago, talagang uh, may mga rural areas pa no. Ibig sabihin hindi pa narating ng no, mga Uh, ng nang urbanization hindi pa masyadong narating ng mga commercial areas okay so pero ngayon uh, nag-expand no nag-expand yung mga yung mga factories no nag-expand siya okay papunta na ng uh, Laguna uh, Cavite na no? Batangas na no? pa, Pabulacan pa dito sa North pa Pampanga so kumbaga, lumalawak yung uh, commercialization at urbanization kaya nga tawag na nga nila diyan sa sa uh, NCR bubble plus no ang tawag na nila kasi yung movement ng tao ay doon na yung mga nagtatrabaho doon. So ngayon ito yung uh, Burgess model of the concentric areas na tinatawag natin. So this is just a model class no, it may not be necessarily circle no. So doon sa central business district na tinatawag natin or sa CBD sa mga sentro, kumbaga sa mga towns ay sa mga sentro or sa city sa mga population. And then uh, may mga transitional zones Uh, kung saan uh, nandun yung mga factories or mga school, kasi sabi ko nga uh, maaring mga yung, tra yung mga employees doon ay mga uh, temporary lang, at mga estudyante doon, basically temporary mga yan. So, tinatawag nilang transitional zone. So, deteriorated housings, bakit? No? Kasi kapag uh, kalimitan kasing tao, pag uh, umuupalang yan ng bahay, or umuupalang yan ng kwarto tirahan yan, wala siyang masyadong hindi niya masyadong vinvalue yung tirahan niya kaya hindi siya nag-iisip na uh, i-repair ito no or ayusin ito kasi anyway ang isip niya alis lang naman ako dito temporary lang naman ako dito okay yun ang mga isip kasi ng mga uh, tawag natin ng mga ng mga tao pag uh, hindi sa kanila yung kanilang tinitirhan so ang tendency noon uh, deteriorated housing so parang sa area kasi sa Chicago ganun yun no uh, take note class no itong mga tourists na ito ay mga Uh, ang mga context niyan galing niyan sa sa Amerika, no? So it may not be applicable to us or it may be applicable to some areas in the country. So hindi siya exactly na kung ano yung nakikita nila sa Amerika ay uh, uh, exactly the same with the things na na-observe natin dito. Unang-una isipin natin na sa social culture na lang or sa social values na lang magkakaiba tayo, no? Sa sa Americans and and the Filipinos, okay? At In fact, sa Pilipinas, magkaiba rin yung culture ng bawat mga languages natin dito or tribal group natin dito. Okay? So, in the transitional zones, nandun mga factories, mga schools, abandoned homes, kasi nga iniwan na nila yung lugar, maaring wala nang umuupa doon. And then, uh, if you move, move back further sa Amerika, meron silang tinatawag na working class zones. Ito yung mga medyo mas malayo ng konti na umu may umuupa sila, no mga bahay-bahay. Kung baga, sa atin sa Pilipinas, sa Cavite, sa Laguna, no, tangas may mga housings na maaring medyo malapit or medyo malayo ng konti sa mga sa mga pabrika, okay? Or industrial zones. And then uh, further yung mga mas maya, mayayaman, maaring uh, sila ay uh, nakatira sa mga sa Amerika kasi, pag mas mayaman 'yan, may mga kotse sila, they can afford to stay uh, on the outer part of the city kasi sa outer part of the city at least uh, medyo mas malawak yung mga lugar doon. So tulad na papanood natin sa mga movies na pwedeng may mga backyard sila, front yard sila, kay whatever, 'di huh? Then if you move further out, yung mga mayayaman kasi doon sa sa America, 'no, pwede silang uh, they will stay uh, uh, say uh, 10 kilometers away, 20 kilometers away, just like in in uh, uh, in Manila before, 'no, kapag uh, Uh, yung mga medyo may kaya noon. So, pwedeng sa Makati yung kanilang trabaho or sa Manila trabaho nila. So, ang kanilang bahay ay pwedeng sa one-hour drive away, Bulacan, Cavite, like that, no? Those uh, yung mga nakaka-afford na mag-commute araw-araw or mag-travel araw-araw, okay? So, with that, uh, the Central Business District and the transitional zone point, ang findings nila sa Chicago ay mataas yung crime rate. So, same thing naman sa Pilipinas, no? na pag sa mga uh, tawag natin sa mga central business district natin at uh, sa mga transitional points natin ay medyo mataas talaga ang crime rate doon. Okay? Tulad nga na nabanggit natin kanina na kumbaga nagkakaroon doon ng uh, uh, hindi kasi magkakakilala yung mga tao doon, maraming estranghero sa lugar na yan. okay Doon naman sa outer portion, the residential zone and the commuter zone it is expected or they found out in chicago na mas mababa doon ang uh, crime rates so maaring totoo no kahit dito sa atin sa uh, sa pilipinas say for example ncr comparing to laguna to cavite no particularly sa outer portion pa ng cavite uh, mapapansin natin na lesser yung crime rates as compared doon sa mga uh, commercial areas or commercial centers now on the other hand uh, we have uh, david emil Dortheim. Okay. Uh, sometimes they just call him Emil Durkheim. So lalaki yan, no? Uh, a French sociologist introduced the term Anomy from the Greek anomos means without norms, okay? So anomic society, pagsasalin ng norms, uh, balikan natin. Ano ba yung social norms? Ito yung mga uh, ano ba yung mga accepted behavior and conduct and practices in a given uh, society. So magkakaiba tayo ng social norms iba yung social norms among the Tagalog, among the Kapampangans, among the Ilocanos, and among the other tribal groups. Na? Magkakaiba yung ating social norms, whether we like it or not. Though, mayroon tayong pagkakaparehas, but somehow mayroong mga, uh, we call it uh, variations, mga minor variations siguro yan. So pag hindi na nasusunod yung mga accepted behavior, conduct, and uh, uh practices in a given society, uh, ang tawag natin doon, there is now an anomie. There is no more uh, Uh, the uh, observance of the uh, traditional and conventional uh, social norms so anomic society is one in which rules of behavior have broken down or become inoperative during periods of rapid social change or social crisis such as war or famine so say so, for example no, uh, anong dito sa philippines we have the pandemic so whether we like it or not no maraming uh, sa ating, uh, government palpak daw ang IETF, palpak daw ang ating government actually as i see it hindi naman palpak yun eh siguro nga lang dahil uh, itong pandemic na ito marami nang frustrated sa kawalan ng trabaho kaya somehow yung mga tao is uh, they most of them are willing to uh, to take the risk na lalabas magtatrabaho na. No? and uh, alam naman natin ng Pilipino na maraming matigas ang ulo di just take for granted the uh, covid-19 So we cannot just uh, blame actually the, the government. Siguro may shortcomings ang government natin. But uh, basically, uh, we can apply this theory no? itong uh, nangyayari sa pagdami uli ng ating, uh, ng ating COVID cases. No? Uh, yung nga, uh, sabi dyan sa anomic society, normally nagkaroon ng, bro uh, ng uh, breaking down of the social norms. Okay, so may social change. So no? whether we like it or not, may social change ngayon kasi hindi na natin nagagawa yung uh, mga normal na ginagawa natin before the uh, before the pandemic okay so most likely of course in societies that are moving forward mechanical solidarity to organic solidarity ano ba yung mechanical solidarity or organic so organic solidarity well pag sinabi natin mechanical solidarity ito yung mga characteristic of a pre-industrial society okay So uh, again, I'm not so much familiar kasi sa lugar yan sa inyo sa Indang ano in other places. Okay, ang ma pwede ko lang ma-relate ma muna sa inyo is area ng Dasmariñas and Bacoor area, no. Ah uh, 20, 30 years ago nang nagpupunta pa ako dyan noon. Eh medyo uh, tawag natin magkakakilala yung mga tao kasi medyo bulubundukin, no. Medyo rural area yung dating. Okay, so somehow uh, tawag natin ah uh, the people in the area are, were held together by their traditions by their values by their unquestioned beliefs sa lahat ng bagay no so yun ang nangyari now sabi ko nga nagkaroon nga ng industrialization dahil punong-puno na ang NCR punong-puno na ang mani ang metro manila ang four cities in manila so nag-expand palabas hanggang nakarating dyan sa area ng cavite bulacan pampanga yung industrialization so ngayon marami nang nag-influx na mga Uh, iba't ibang uh, tribes, ibat ibang languages na no, sa mga areas palabas ng uh, ng uh, Metro Manila. Okay? So eventually uh, dahil marami nang mga taong dumarating doon na galing sa iba't ibang lugar, nagkaroon ng transition from mechanical to organic solidarity. A post-industrial system highly developed And dependent upon the division of labor and people are connected by their interdependent needs for each other services and production meaning uh, nangyari niyan ay uh, uh, kumbaga uh, nagkaroon ng industrialization although they are still connected pero doon na sa kanilang mga ang connection na lang nila is about uh, parang okay kailangan kita not because of the traditional values that we have okay not because of our belief no pero kailangan kita because of your production. Okay? Kailangan ko itong mga taong ito kasi sila yung nagtatrabaho sa lugar na ito. Sila yung umuupa ng aking bahay. O kailangan ko yung mga taong ito kasi um, uh, sila yung mga customer ko rito sa akin. Okay? So, kailangan ko yung mga estudyante kasi mga borders na yan, mga, mga customers. Ko. So, yun ang naging relationship ng mga tao. No? Okay? So, hindi na siya mechanical solidarity, pagkakaisa, na yung tawag natin nung unang panahon ang kanilang pagkakaisa is about their tradition, their values and like that. Pero ngayon, pag pumunta ka sa urban places, parang i need you because not anymore our uh, values or uh, beliefs but traditions but rather i need you because uh, consumer ka sa aking uh, na-produce or i need you because you produce what i consume like that. Okay? So, moving on the strain theory on the other hand by uh, Robert Merton. So sa strain, pag sinabi natin strain, itagalog natin, kumbaga sa uh, sa injuries natin, pag tayo mga athletes, na no? tayo mga atleta dyan. Kapag hindi ka masyadong nag-exercise, nag-warm up, pag nabatak yung muscle mo, beyond its flexib uh, flexibility, point, okay? Ang galing mangyari na ma-strain. Or kapag nagko-computer -co ka, at matagal yung uh, mata mo sa sa computer, uh, ma-strain yung mata, mapapagod. Parang ganon. Okay? So mababatak yung uh, uh, mababatak yung uh, flexibility uh, flexibility point ng uh, ng ating uh, muscles, strain na rin, strain can also be considered as yung pagod na, no? Wala na yung uh, tawag nating uh, na na inabot na yung maximum limit ng tolerance ng tao. Okay? So Robert Merton on the other hand he applied the anomie idea of uh, Emil Durkheim okay to criminology kasi si Durkheim noon ang uh, ang kanyang uh, application ng uh, tawag natin ng uh, anomie theory is yung pangkalahatan hindi niya actually masyado minention pa itong tungkol sa crime okay So Robert Merton the other hand Okay? Siya yung nag-apply sa criminology. So crime is a function of the conflict between the goals, okay, the people have and the means they can use to legally obtain these goals. Okay? Now, just like you, no, my dear students, ang goal ninyo sa buhay ay uh, tawag natin makapagtapos ng pag-aaral. No? Okay? Yun muna ang pinaka-needit goal ninyo sa buhay, makapag-aaral. Uh, Uh, maka-enroll at uh, makapag-aral, matapos ang pag-aral, yung mga immediate goal ninyo, okay? So, with the kind of pandemic that we have, no? medyo maraming affected na makamit yung mga immediate goals nila ngayon. So, uh, you are very blessed kasi meron kayong state university. Pero, kumusta sa mga lugar na walang state universities, mga private institutions, na kung saan you multiply to five, five times yung kanilang mga tuition fees, no? four times, five times ang mga tuition fees nila. Okay? So, uh, sa inyo, you are blessed kasi meron kayong status yung sabi ko. So, somehow, marami sa inyo, say say siguro, 90% more or less, ang still, ay uh, nakakamit nyo pa rin yung immediate goals nyo na mag-aral. Pero, in other places, gumabaliktad yung senaryo, siguro, nasa 50% uh, or more or less 60% siguro, ang mga nakapagpapatuloy sa pag-aaral kasi, uh, Uh, mahal yung kanilang tuition fee. Walang mga status sa kanilang mga lugar. Okay? So, with that, mayroong conflict sa tawag natin doon sa uh, kumbaga, how we achieve our goals and the means. Okay? Or yung kaparaanan. Okay? The legal means, mga legal na kaparaanan upang ma-obtain natin yung ating goals. Okay? So, sa inyo, mayroong mga iba may pinagkakakitaan, yung iba naman, As in walang pagkakakitaan, they are fully affected by this pandemic. So, those who failed to attain their goals because of inadequate means would feel anger. Yan. So, parang yung nangyayari sa ating pandemic, no? Yan. Nagkakaroon ng strain jury sa mga tao kasi uh, yung immediate goal nila sa buhay is may pang-araw-araw silang pagkain. May uh, ma-provide yung kanilang uh, basic needs sa pang-araw-araw. So, what happened? Okay? naglockdown hindi naman kaya ng government natin na i-provide everyday yung financial needs nila so basically ang government natin ang ating uh, pinaka main economic force okay in ang ating main uh, economic force natin ang government natin kaya pag kapag uh, at saka yung mga capitalist natin no kapag uh, sila ay na-lockdown basically uh, our economy will be uh, stagnated no Naging stagnant 'yan. So what will happen or what happened, no? Kasi tapos na at ano, ano man nangyayari ngayon. So nagkaroon ng strain sa mga tao kasi okay, yung goal nila, hindi nan, nandoon pa rin yung goal, no? Gusto pa rin nilang kumain araw-araw at uh, ma-provide yung kanilang uh, uh, kunting mga pleasure sa buhay, pero wala namang legitimate means na ibibigay ang government kasi nga sarado lahat, no? ay hindi natin ma-blame yung government kung talagang uh, from time to time binubuksan niya yung economy natin para mabuhay yung mga tao. Kasi saan naman kukuha ang government ng pangpapakain ng mga tao? Okay? So, uh, uh, minsan marami mga short-minded kasi ng mga tao. Hindi nila alam na nung pagpasok ng uh, mga Aquino sa Pilipinas noong 1986, ang pagpasok niya hanggang kay FBR hanggang later on pinagbili yung mga businesses ng uh, ng government pinagbili nila ano bang uh, businesses ng government noon yung PAL PNB okay di Philtranco no at uh, marami pang iba no na mga businesses ang government natin so aside from taxes uh, may mga sariling business ang ating government pero na privatize ang mga yon pati ABS-CBN no? na privatize ang mga yan So, sinong nakikinabang ngayon yan? Ang, even ang PNB, binili na yan ni Lucio Tan. Even ang uh, Philippine Airlines, kay Lucio Tan na rin yan. So, na-privatize, pati yung Fort Bonifacio sa Maynila, na-privatize. So, wala nang income ang Pilipinas, wala nang uh, income generating, uh, uh, we call it, uh, companies ang ating government. Kinuha na ng private institution. So, umaasa lang ang ating government doon sa taxes ng tao. Now, kung hindi uh, mag-open ang economy, sinong magbabayad ng tax? Ano ngayon ang ibibigay ng government natin na ayuda sa tao? So, binubuksan talaga nila ang economy. Kaya yung pagdami ng pandemic nating class, di natin ma-blame din yan totally sa ating government as uh, magnified by other people uh, sa social media natin. Ano? Okay, minamagnify nila. Kung tayo mga criminologists, dapat unawain natin na mayroong rule ang mga tao. Okay? At ito isa yun, isa ito sa ating uh, pinag-usapan yung strange jury na batak na yung pasensya na pagod na yung mga tao na one year na nalalockdown kaya marami nag-take ng risk para lumabas na without considering the uh, uh, strict observance of health protocol kaya dumami yan. Okay? Ganun yon So walang ibang uh, may kasalanan class sa Pilipinas kundi ang taong taong bayan dun sa NCR bubble na tinatawag natin. Those who fail to attain their goals because of inadequate means would feel anger, frustration, and resentment, which are referred to as strain. And that those people who are in strain or... Uh... Okay. Yan, medyo may maingay. Okay, so... Yan. Okay, so and those people who are in strain or pressure may develop criminal or delinquent solutions to the problem of attaining goals. So further, sabi ni uh, ni uh, Robert Merton, ito mangyayari, no? Okay, although some people have inadequate means of attaining success, other people who have the means reject societal goals as being unsuited to them. So paano? So sinasabi na yung mga legal means, legitimate means natin, acceptable sa marami. Pero may mga tao talaga na they are not satisfied or they will never be satisfied no, sa mga legal means natin. Okay? Yun ang totoo. No? Okay? So ano yung class? May mga tao na conformist ang tawag natin. Sino mga yan? They accept the uh, goals. So by the way, if we move back, no? Yung plus is accepting the accepting the goal. Plus is accepting the institutional means. So, pag nakita natin yung minus, di uh, reject, okay? So, the uh, the uh, conformists, they try to achieve cultural goals through legitimate means and through conforming to society's norms and values, working hard to get a promotion at work. Okay, so, uh, sa pangkalahatan sa ating government, may mga, they conform. Kasi, okay, uh, ito yung buhay natin eh. So, kailangan pagtiisan natin. will conform. Okay? So, we follow. We accept what is uh, uh, available uh, means that we have. No? Parang yung bakuna natin. Dati, ayaw nila ng ng uh, ano yan? Sinovac. Pero anong magagawa mo nang diyan yan? So uh, wala kang choice kundi you conform. Okay? Kasi yun lang ang legitimate means na uh, bakuna ngayon, something like that, no? So moving on, those innovative Ando pa rin yung uh, goals nila, no? Na tawag natin na na mabuhay araw-araw, makamit yung kanilang mga immediate and long-term goals. Okay, however, uh, kung anuman yung meron silang pagkakakitaan ngayon, ay nire-reject nila. They realize that they cannot achieve their goals through legitimate means. Hence, they innovate their own means and often criminal. To achieve their goals, example, robbing a bank rather than being employed. So maraming ganyan, no? maraming mga lalo diyan sa areas ng Cavite, Laguna, no, sa NCR Bubble Plus, Bulacan, Pampanga. Okay? So, marami yung mga talagang innovative, no? So, gusto pa rin nilang uh, makamit yung pang-araw-araw na goal nila sa buhay, pero ayaw nilang magtrabaho, nire-reject nila. Yung mga retwice naman, okay? Parang surrender na. Ayaw na nilang yumaman. So, parang okay na ako rito. Yung kumakain lang ng araw-araw. ayoko uh, makabili pa ng iba't ibang ari-arian na yan ang tinatawag nating pinaka-common goals ng mga tao na gumandang buhay nila. Yung iba, wala na, mo muna. Wala tayong pag-asang yayaman. Wala tayong pag-asang uh, uh, aangat pang buhay. So okay na tayo na kumakain pang araw-araw. So kapag may trabaho sila, okay yan, tanggapin natin yan. Pero ritualis na lang sila. No? Yan na lang yung mga pumapasok sa trabaho araw-araw. No? Now, ganito yung class. Kapag sa uh, Philippine National Police Organization or sa government, alam niyo yung mga matatanda sa, sa government services natin, karamihan dyan mga ritualist na lang. Lalong-lalo lalo yung mga, yung mga wala ng pag-asang ma-promote. Kasi sa, sa civilian government kasi, konye, sa civilian government natin, uh, minsan pag pumasok kang uh, immigration officer 1 magre-retire kang immigration officer 1 <laughs> ganun yon no? hindi kagaya sa tri bureau papasok kang patrolman GO1 or FO1 magre-retire kang uh, official or uh, magre-retire kang uh, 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 SPO4 or uh, tawagin nating uh, uh, kung baga master sergeant ang tawag nila no okay ayan so uh, as a tri bureau as a uniform services pag pumasok kang uh, uh, tawag natin uh, patrolman or uh, pinaka lowest rank hindi ka mag-retire na ganyan yung rangko mo. Okay? Ngayon, yung mga iba naman, kapag sila ay nasa 50 years old na, at ina uh, inexpect nila na hindi na sila qualified na, na ma-promote, ang mga yon kung na lang mga yon dawag natin, hindi nila inaasam-asam na ma-promote na, so they just become uh, ritualists. No? Papasok na lang yan. Kaya minsan, hindi na sila productive. Inihintay na lang nilang mag-retire mga yan lalong-lalo lalo, sa civilian government natin class at saka sa mga uh, private uh, institutions natin. Wala na hindi na mapopromote. promote eh. ano pang ano pang uh, ano pang purpose na magsumikap kay, eh. wala naman nang wala ka nang ina attain na goal at saka ayaw mo naman nang ma-promote, okay? So ganun. So retreatism, ito 'yung mga talagang ayaw ng umangat ang buhay at the same time ayaw pa rin magtrabaho, so eventually anong nangyari, they just resign from work and become a drug addict, okay? Or uh, drug users, or uh, shall we say, tambay sa kanto, kwentuhan maghapon, like that, no? So, on the other hand, ito, marami tayo niyan, particularly the Communist Party of the Philippines, no? They reject the society's goals and the means of achieving their goals, and they rebel against the society, driving out from, so marami, maalis sa pag-aaral ng mga estudyante sa mga state uh, universities, okay? And, uh, o kaya umaalis na employee sa iba't ibang mga uh, companies, government or non-government, and eventually namumundok. No? Yan yung mga rebellion sa na tinatawag natin. Marami tayong ganyan. No? Ay, kaya sila, kahit anong gawin mong pistok sa mga CPP, NPA, wala yan kasi gusto nila palitan ng government. Now, moving on class. The Relative Deprivation Theory by Judith, uh, Judith and Peter Blau the emphasizes that a sharp division between the rich and the poor creates an atmosphere of envy and mistrust. Ito yung palagi nating narinig that the poor are coming poorer and the rich are coming richer. So, mas nagkakaroon ng gap. And with that, okay, nag siya ng atmosphere of envy and mistrust. So, criminal motivation is fueled both by perceived humiliation and the perceived right to humiliate a victim. Ano yun? isip mo na kawawa ka okay and then lower class people might feel both deprived and embittered when they compare their life circumstances to those of the more or more affluent so with that so uh, frustration suffered by the deprived individuals because of their economic status may lead to aggression and hostility and may result to violence and crime so paano yung class ganito yon So uh, between the poor and the rich people, yung mga yung mga pandaw, yung mga poor people, kakaroon sila ng mistrust, walang tiwala sa mga mayayaman. Kasi sa kanila naisip nila na oh mga yan, iaglahi lang tayo. They will just uh, uh, humiliate us or whatever, no? So at the same time naiinggit sila. Kasi mga rich people, they have better lifestyle and life conditions and greater opportunities. On the other hand, the poor people, lower yung lifestyle and life conditions and lesser opportunities. Okay, so with that, nag-focus ng frustration. And that frustration, pag hindi ka, hindi ka nakapag up, up, no, sa yung uh, condition or sa yung situation sa buhay, you will be frustrated. At kapag malala yung frustration mo, people will tend to hostility. People will tend, uh, will uh, uh, turn to anger. No? Or, worse, they will tend to uh, turn to criminality. So basic 'yang class 'no kaya uh, pag pag-aralan nyo later on yung criminal behavior ninyo related dito sa ating mga subject din 'yon na ang uh, ang ating uh, ang ating abnormal behavior ay galing yan sa ating normal behavior. Pag dinatin nakuha or pag may mga bagay-bagay na nagkukos ng frustration sa ating normal sa ating pamumuhay yung ating normal behavior ay affected kasi uh, humans as we are magkakaroon tayo ng discouragement and frustration kaya sa psychology may tinatawag na mga coping mechanisms na tinatawag so kapag yung coping mechanisms mo ay hindi kaya okay yung uh, frustration sa buhay yun magcocause ng abnormal behavior at yung abnormal behavior na yan ay uh, if uh, it constitute violation of Of criminal law, magiging criminal behavior yan. So, moving on, these are the types of relative deprivation personal relative deprivation, characteristic of individuals who feel deprived compared with other people, result in feelings of stress and social isolation. And the group relative deprivation, communal sense of injustice shared by members of a group, results in participation in social movements and active attempts to change the system. So, how is that? So feeling mo sa personal relative deprivation feeling mo ay uh, mag-isa ka feeling mo ay wala kang uh, uh, kaagapay sa buhay feeling mo wala kang kasangga sa buhay kasi mahirap lang ka mahirap ka lang ano? now yung group relative deprivation yun yung mga employees yung mga workers lalong-lalo sa mga factories sa Metro Manila okay feeling nila masyado silang inaapi kaya ang tendency niyan na sumasama sila sa mga social movements or mga progressive groups na tinatawag natin So uh, now, an example is DEN and uh, Jean are living in proximate distance. So magka magkapit-bahay, probably. DEN is wealthy while G uh, Jane is poor. Every morning, Jane smells that dense food menu varies every day while in their home, at most, almost every day, she finds it difficult to prepare even if dried fish only. In the long run, poor Jean feels envious and bitter towards the wealthy position of her neighbor. Time comes because of extreme frustration experienced by Jin. She rubs the house of Den. Okay. So, anong theory yan? Well, that is the relative deprivation theory. Okay. So, uh, what about the general strain theory? Pangkalahatan. Uh, kaya kasi kaya uh, yung uh, strain theory niya. Uh, Uh, ni uh, Robert Merton he was just talking about the uh, cultural goals okay or the goals na no? uh, sa buhay natin okay itong uh, uh, kay Robert Agnew okay uh, he reformulated now the strain theory of Robert Merton okay so itong sabi niya no that uh, somehow ang mga tao ay uh, may mga iba't ibang uri ng uh, strain sa buhay Okay? At the same time, yung stressful condition natin. Anong mga yon? Pag sinabi natin stressful conditions, yung mga... Sa ito, pandemic natin, no? yung business mo, that is stressful yan. Yung uh, situation mo sa buhay. Say, for example, kayo, walang internet, ano? walang pangload. No? Stressful yan. No? Iniwang ka pa ng boyfriend mo, ng girlfriend mo, stressful yan. Ano? Okay, so yun ang sabi niya. Sa, sa general strain theory, marami yan. No? Marami nag-focus ng uh, strain at saka stress sa tao. Marami mga stressors. Okay, bagsak ka pa sa klase, stressor pa yan. No? So, uh, all of those things may cause anger, frustration, depression, and disappointment, and other adverse emotions. So, I've said, uh, this will lead an individual to commit a crime. Okay, so ito yung mga sources ng, uh, stra ng strains natin. Failure to achieve goals. No? Nag-graduate ka nga. Nakapasa ka ng board exam pero hindi ka makapasok-pasok sa, sa trabaho. Disjunction of expectations and achievements, okay? So, akala mo, uh, college graduate ka na, board passer mo na, akala mo, makakapasok ka na ng uh, maganda gandang trabaho, hindi ka pa rin makahanap ng maganda trabaho. Removal of positive stimuli, ano mga ngayon, okay? Just like in our time, no? Uh, nung nag-board exam kami, merong top 1 to 20, Okay? tapos nung kami nang magbo sa top 1 to 10 nawala yung positive stimuli parang maraming frustrated kasi bakit ganoon hindi wala nang uh, wala nang uh, award yung mga yung mga top 11 to 20 di ba so yan mga positive stimuli tawag natin doon, no? yung mga rewards then presentation of negative stimuli ano nga yan yung mga pahirap na mga condition natin say for example yung lockdown eh pag nilockdown that is a negative stimuli no magre-react yung mga tao kasi bakit yan no hindi nyo kami papalabasin para magtrabaho so all of these things will uh, cause anger frustration the appointment and basically it may cause antisocial behavior okay by turning to being a drug abuse abuser the delinquent acts violent acts or dropping out from the society Okay, so uh, San is a graduate of criminology who took and topped the board examination, but because of height requirement, She may wait for the approval of her height waiver, but son knew that her classmate who took the boarding exam twice already and had a high-ranking father was successful in the recruitment using other eligibility. When Sun knew that the, that uh, knew the news, she felt stressed and frustrated. So, anong klaseng strain? Okay, so yung strain na nag-cause ng kanyang frustration ay yung tinatawag nating okay, uh, disjunction of expectation. Kasi in-expect niya, top-notcher siya, makapasok siya kaagad sa trabaho, tapos yung kakilala pa niya, multiple taker sa boarding, jam, siya pa nakapasok kasi merong uh, kakilala. no Yun ang uh, isa sa mga strains, isa sa mga causes ng strains sa buhay natin. Moving on, what about the uh, cultural deviance theory by Walter Miller in 1958? He combines now the effects of social disorganization. Ano yung social disorganization? Balikan natin. Ito yung mga highly transient society. Ito yung society na yung mga tao doon are not connected with uh, the traditional uh, values and conventional uh, norms, but rather, no, pabago-bago yung uh, mga tao doon, kaya hindi sila masyadong magkakakilala. At the same time, walang masyadong value na na nuno, na, na pra-practice area na yan. and of course, kinumbay niya yung strain Okay, so ano mga strain na yan? yung uh, kakulangan ng pagkakitaan and other strains as uh, uh, we call it mentioned by Agnew. Okay, so explain how people living in, in deteriorated neighborhood react to social isolation and economic deprivation. So because of the draining, frustrating and dispiriting experiences, members of the lower class create an independent subculture with its own set of rules and values. Okay. So iba yung subculture theory natin klasa, iba yung cultural deviance theory. Okay? Magkaiba yon. So ito yung class. Sa cultural deviance theory natin, uh, yung social organization, we are going to go back with that. Deteriorated yung neighborhood, inadequate social control. Okay? So law violating gangs and groups, conflicting social values. And then ano yung mga strain natin? Ito yung mga unequal distribution of wealth. Okay? And others. So, uh, kinumbayin yan, magre-result ito ngayon sa uh, subcultures. Yan. Okay? At ano yung subculture nila? No? Uh, pwedeng uh, mag-cause yan ng criminality. Okay? So, development of subcultures as result of disorganization and stress and subcultural values. Okay? Yan. So, yung uh, Uh, magkakaroon ng opposition doon sa conventional values in that society. Okay, so uh, yung cultural deviance theory is ganito yon. No. Yung mga middle class culture Ayan. Anong middle class culture? Anong, anong culture ng mga yan? Anong social culture niya? Mga? mga hard siya. Masisipag yan. Diba? Ang mga yan minsan, eh, uh, pag mga middle class, dinidelay yung gratification. Ano yon? Hindi sila magastos, matipid mga yan. At uh, yan ay mga Uh, nagpupursigi sa pag-aaral, di ba? Or mga nakapag-aral mga 'yan. 'Yun ang kanilang uh, 'yun ang kanilang uh, kultura doon, no? Medyo may angat talaga, mayroong pagkaiba talaga ang buhay, no? Kaya minsan ako ayaw ko ng communism kasi pare-parehas kayo. Eh talaga namang may masisipag at may mga hardworking talaga ng mga tao. Okay, so eventually, uh, sila 'yung mga middle class kasi iba 'yung upper class, ha? iba 'yung middle class, upper iba 'yon, okay? upper class kasi iba naman yung kultura nila doon ang kultura ng upper class yan hindi uh, iba yon talagang everyday gratification of their uh, leisure or pleasures ang nangyayari sa kanila sa mga poor people naman okay magcreate sila ng subculture nila kasi hindi na, hindi nila kaya yung uh, opportunities, hindi nila kaya yung uh, uh, abutin yung buhay ng mga nasa middle class perhaps yung mga poor people they they lack education. Uh, so they uh, they start to feel uh, being isolated and uh, feeling nila they are economically deprived, okay? So basically, ano yung mga subculture na create nila? Ayan, yung pagiging matapang, okay? Ayan. Tapos uh, gusto naman nila uh, pag may pera sila, okay? immediate gratification ng kanilang mga desires sa buhay, okay? naging, uh, kayo tignan nyo, no, minsan maraming mga may hirap na mga tao, pansinin mo, okay, uh, nagkukunwari silang mayaman. At tignan mo mga cellphone nila, no? mga advanced mga cellphone nila, di naman nila kayang bumili, parang gano'n. So, uh, parang, kumbaga, mamuhay ka kasi sa, sa economic ability mo. Huwag kang mabuhay more than your economic ability. Parang sa kanila 'yan, parang sa sa kapulisan lang 'yan sa mga government employees natin. Eh kung namumuhay ka beyond your salary, ay eh, delikadong buhay mo. Okay? Yan. So ganun ang nangyayari sa mga mga kwan natin, mga nasa government services natin. At maraming tao namumuhay more than their capacity to live actually. kaya Ganun ang mga minsan marami so kasi uh, gusto nilang abutin yung kultura ng mga middle class. So uh Kumbaga, di sila nagdidisiplina. Okay? So, moving on, uh, with that, ang tendency nila is maaring mag-commit na sila ngayon ng crime kasi mga street smarts na yan, no? mga wais sa kalsada, di ba? So, moving on class, delinquent subculture naman, kaiba iba yun, yung sinasabi ko sa inyo, delinquent subculture, ito naman tungkol sa mga young people ito, by Albert Cohen, in his book, Delinquent Boys, Uh, delinquent behavior accordingly of lower class youths is actually a protest against the norms and values of middle class in the US culture during this time. Because the social conditions make them incapable of achieving success legitimately, lower class youths experience a form of culture conflict that Cohen labels status frustration, or the youths are incapable of achieving their legitimate goals in life because of the social conditions that they are into, such as having poor parents and living in. Islam area. So, hindi nila kayang abutin yung uh, culture ng mga uh, middle-class people sa Amerika, yung mga young people. Okay? So, uh, what happens? Okay? So, ganyan. So, uh, yung social condition sa mga young people sa Amerika noon, they uh, thought that uh, it favors the uh, Uh, children of social of the middle class people and it is unfavorable to the lower class youth so parang ganun din sa Pilipinas minsan niisip na mga nasa lower class na oh ang uh, pinapaboran lang ng ating kwan yung may kaya lang papasok sa SM may kaya lang papasok sa mga ganyan, is uh, yung mga middle class something like that no so again what will happen uh, according to Cohen it's a protest actually so parang uh, kumu sila din nila ina-accept na bakit yung mga children of middle class people ay uh, nakakapamuhay sila ng ganitong uh, uri ng pamumuhay. So, whereas kami, hindi. Uh, so, with that, uh, nagkaroon ng culture conflict. Diba? So, they are frustrated okay, on their status as children of the lower class. So, eventually, their frustration may cause to criminal behavior. Okay, what about the differential opportunity theory? Again, class, no? Pagdarinig natin yung word na differential, uh, kagaya ng sasakyan ninyo pag kayo mga marunong mag-drive, ang differential, hindi pagkakaiba yan, class, ha? ang differential dun sa motor vehicle ninyo, uh, kapag four-wheel drive yan, nandun sa likod, no? Kapag uh, rear-wheel uh, uh, rear-drive rear yung sasakyan ninyo, nandun sa likod, sa ilalim yung uh, differential. Ito yung nag-transmit nagtra ng power doon sa axle. Kung kayo naman na nagmo-motor, okay, kapag ang motor niyo ay uh, uh, manual or semi automatic ang motor niyo, yung sprocket niya, yun ang pinaka differential niya. Yun ang nag-transmit nagtra ng power mula doon sa kadena galing sa may engine. Kapag yung mga motor niyo naman ay mga uh, fully automatic, no? 'yung kanilang transmission ay mga CVT na pinatawag natin 'yung pinatawag niyong panggilid. 'yung panggilid niya, 'yun ang pinaka differential niya. 'yun ang nagtra-transmit ng power doon sa rear wheel mo. Okay? Kapag sinabi mong differential class, differential association theory, uh, hindi 'yung pagkakaibang ibig sabihin nun. okay? yan pag sinabi mong differential, ito 'yung nagiging pinakamain uh, factor na nag-transmit nagtra ng ugali or uh, pinaka greatest factor na nag-influence sa yung ugali or sa yung behavior ng ibig sabihin noon okay so differential opportunity theory by richard cloward and cloyd uh, lloyd e Olin's delinquency and opportunity so there is a formation of gangs or delinquent subcultures among the urban lower class The creation of three separate subcultures whose formation was dependent upon the neighborhood in which they reside. And they believe that Merton failed to acknowledge the development of deviant adaptations to anomic conditions. So sabi ni uh, Merton, uh, hindi daw nasabi ni uh, Robert Merton na ang mga tao nagde-develop ng, uh, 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 ng kanilang uh, subculture okay para makapag-adapt sila but it's a deviant adaptations okay pag sinabi nating adaptation para makapag-cope up sila sa kanilang situation although sinabi naman niyan ni, ni Merton okay yung mga uh, yung tinatawag niya mga rebels no okay so however doon kay uh, Cloward sa kay Olin, binanggit nila yung uh, uh, tinatawag nating subcultures na na tawag natin na didevelop de ng mga young people na galing sa urban lower class. Okay? So, that even the availability of legitimate means varies across social groups. Magkakaiba. Say for example, pag young people, kaiba yung illegitimate means mo. Kapag older people, kaiba yung illegitimate means mo. Kapag ikaw ay mayaman, iba rin yung illegitimate means. Ibig sabihin, iba-ibang crime ang nakukumit ng lower class, middle class, saka upper class. Okay? So, yun ang sinasabi nun and so does access to legitimate opportunity structures these are not given okay so ano yon uh, the uh, social opportunity goals yan so lahat yan uh, favorable sa middle class pero yung yung kanilang means of doing it okay yung uh, social opportunity limited yung access yan limited yung access ni lower class okay because of that okay? Uh, si lower class magkikreate siya ng kanyang subculture. Maaring criminal subculture, conflict subculture, or retreatist subculture. Okay? So, at yung mga criminal subculture, yan yung mga, mga commit na mga pagnanakaw, street robberies. Okay? So, uh, these are, uh, we call it, uh, common to a cohesive neighborhood that contain successful adult criminals available to recruit and train new generations. Lalong-lalo sa mga Islam areas sa tondo. Okay? Yung mga adult doon, tinuturoan yung mga young people. Okay, And then, uh, yung mga iba naman, yung mga conflict gangs look to violence as a way to achieve community status. And so, hindi nyo kami kilala kasi mahirap kami. Gagawa kami ng aming conflict subculture. Maging bully kami, maging gangster kami, maging fraternity kami. Para somehow, eh, itong uh, ito ang aming magiging status sa community. And of course, balik tayo doon sa sinabi ni Merton, yung retreatist subculture. Ayan, yung mga drug-using behavior, double failures because they can't make it in the legitimate or legitimate world. Wala nang na ang pagkakakitaan sa, sa legal, hirap pa silang kumita sa illegal. Di ba? So, mga kung na lang, maging drug addict na lang sila or alcoholic. Okay, so further sa social process tayo, kanina pinag-usapan natin sa social structure yung mga uh, general contributions ng mga uh, organizations, the government as an organization, private uh, institutions, non-government institutions, okay? Now we have the uh, social process theory. Ano yon? Criminality is a function of people's individuals interaction. With various organizations, institutions, and processes in the society. Under that, yung tinatawag nating social learning theory, okay? The social control theory and the social reaction or the labeling theory. So the social learning theory it is similar to the uh, uh, imitation theory or the learning theory created by Gabriel Tarde, that people learn the techniques and attitudes of crime from close relationship with criminal peers. crime is a learned behavior. Under the social learning theory, pwede nating ilagay dyan yung social uh, yung sinasabi nating differential association theory. And the social control theory, it has something to do now okay, with uh, what controls our behavior. Okay? Ano yung mga kumokontrol sa ating behavior? Okay? At ito, ang sinasabing control dito yung mga social bonds na tinatawag natin. Okay? where crimes occur when forces that bind people to society are weakened or broken. Ano yung mga, say for example, ikaw ay uh, galing ka ng rural area, punta ka ng NCR o punta ka ng Metro Manila mag-aral, so somehow mayroong mawawalang uh, social bond sa'yo. Isa sa mga social bonds na mawala sa'yo yung personal attachment mo sa mga kapamilya o sa mga kapatid o magulang. Okay? Kasi minsan, Uh, yung ating uh, family ties, yung ating uh, pagiging isang membro ng pamilya, nagiging controlling point yon sa atin para gumawa ng mabuti o gumawa ng masama. The social reaction is more of how when we label people, you know? uh, when we tend to be judgmental to them or we label to them as uh, hardcore criminals or as criminals, o minsan lang sila kapag-commit. Now, let's move on further sa discussion natin. So, under the social learning, you have the Uh, differential association theory and the neutralization theory. Okay, under the social control theory, you have the Hershey's social control theory, and the social reaction you have the labeling theory. Now let's uh, discuss one by one. The differential association theory, as I said a while ago, when we speak of differential, that is now the uh, uh, the the greatest factor affecting our uh, or uh, the greatest uh, the greatest influential factor. No, sa ating uh, mga so by Edwin Sutherland, he said that people commit crime by learning in a social context through their interactions with others and communication with them. So you associate with them, meaning kasakasama musila, okay? Criminal behaviors learned by interaction with others, and this includes learning the techniques of committing the crime and the motives, drives, rationalizations, and attitudes for committing it. Meaning, pati yung motivation. minsan ginagaya mo na, ah, na motivate sila ng uh, ng uh, economic uh, motivation so ikaw na rin motivated ka na rin by economic uh, condition by right? kasi lagi mo silang kasama rabit mo mong kausap magkahawig na kayo na magkahawig na kayo sa pananamit magkahawig na kayo sa ugali magkahawig na kayo sa pag-iisip kasi lagi mo silang kasama okay so the principles of differential association theory Uh, criminal behaviors learn hindi ka criminal na pinanganak kundi natutunan mo maging criminal how by interacting with others okay learning criminal behavior of course, within intimate personal groups meaning pagsasabing intimate yung mga close friend doon mo natututunan yun ang sabi ni Sutherland learning criminal behavior involves assimilating the techniques of committing crime meaning you uh, you imitate uh, the processes of uh, Committing crime, including the motives as we have mentioned a while ago, and your reasoning and your attitude about uh, that criminal behavior. What else? The specific direction of motives and drives is learned from perception of various aspects of the legal code as favorable or unfavorable. Paano yung class. Okay? Yung, uh, yung motivations natin or yung drives natin in committing a crime, sometimes uh, we consider also. yung mga aspeto sa ating criminal law that may be favorable or unfavorable to us. So, pwedeng magbago no? yung ating drives and motivations in committing crime. And a person becomes a criminal when he or she perceives more favorable than unfavorable consequences to violating the law. Ano yon? Okay, so for example, yung pan natin, yung, uh, yung uh, ating juvenile uh, law natin, no? na ibinaba yung uh, criminal, uh, yung age of criminal liability. So, naging favorable yan in, uh, for some group. Naging favorable kasi uh, pwede sila silang mag-commit ng crime, ng delinquency, without being held uh, criminally liable. Okay? And of course, the differential association, yung uh, influence ng pagkipagkaibigan mo ay may vary. Uh, in other words, hindi ibig sabihin na may kakilala kang criminal, maging criminal ka. Hindi ibig sabihin na may kasakasama kang criminal, maging criminal ka. Depende kung uh, lagi ba kayong magkasama, baka naman once a month lang or twice a month lang. So, walang masyadong impact sa ugali mo. Okay? Duration. Baka naman saglit lang kayong nagkikita, nagsasama. Okay? Priority ba yung pagsasama nyo or how, how intense ang pagsasama nyo? So, kapag very close yung pagsasama ninyo at uh, almost everyday magkasama kayo, buong maghapon, no? so, yun ang uh, uh, tawag natin, malaki yung impact sa pagiging uh, kriminal mo or pagiging uh, pagbabago ng ugali mo. Kung hindi ikaw ang maka-impluensya, uh, siya ang makaka-impluensya sa'yo. So, the process of learning criminal behavior by association with criminal and anti-criminal patterns involves all of the mechanisms that are involved in any other learning process. Meaning, uh, parang uh, kasi kayo wala pa kayong face-to-face. -face, eh Ayan, uh, Kapag nag-face-to-face -face na kayo, somehow, matututo din kayo sa mga gawain ng mga klase nyo sa classroom. Ano? Uh, kung ano yung mga magiging criminology student. Okay? So, ang sinasabi dyan, uh, nabanggit natin, no, the way we learn good things, okay, the say is the same thing when we learn bad things. Parang ganon. So, kung tayo nakipagkaibigan sa mga mabubuti, kung lagi-lagi uh, natin silang kasakasama, so same thing. No? Mababago yung ugali natin. May influence tayo na gumawa ng kanyang mabuting gawain. So, ganon din sa criminal behavior. Same lang yung process. Although criminal behavior expresses general needs and values, it is not excused by those general needs and values because non-criminal behavior expresses the same needs and values. So something like, we are saying that uh, uh, the uh, means does not justify the ends okay? or the uh, ends does not justify the means kasi pari-pares pare lang naman tayo na may pangailangan sa buhay so it will not Uh, it, uh, it should not be an excuse na gumawa ka ng crime. So, uh, we have the naturalization theory, also known as the drift theory. So, ano ba yung drift theory? Pag sinabi natin drift theory, palutang-lutang ka. Kung baga, ikaw ay isang plastic, tinapon ka dun sa may ilog, susunod ka sa agos kung saan dadalhin ng, uh, ng uh, tubig yung uh, plastic, dun ka. Kung sa dagat ka tinapon na isang, isang plastic bottle na walang laman, kung saan yung alon, nandun ka. You're just drifting. So, ang sabi ni Gray Shamskyke and his associate uh, David Matza, sabi nila na ang, uh, ang tao daw, okay, ay nag-drift yung ugali. Pala, kung saan, kung anong klasing society siya. Mabait siya kung mababait yung kasama, okay, luko-loko siya pag luko-loko rin yung kasama niya. Okay? Or, say for example, sa classroom, pag nag-aaral kayo, kapag istrikto yung teacher, hindi ka nag cheat, -cheat. Pag uh, hindi strikto, nag cheat, -cheat ka. So, ganun ang sabi nila. No? Yun ang tendency daw ng tao. Mga nag-drift. So, kumbaga, parang, uh, parang, uh, uh, aminado si gresham Sykes at David Matsa don sa criminaloid classification ni uh, ni Lombroso no? Ano ba yung criminaloid niya? Yung criminaloid niya ay ito yung may physical uh, physical stigmata pero wala sa kanila lahat yung physical stigmata ng pagiging atabis. Kundi sila yung mga opportunistic criminals na tinatawag na nagko-commit ng crime kapag may opportunity to commit crime. So, same yung sinasabi actually ni Gresham Sykes no? na drift jury. Pero kay Gresham Sykes at kay David Massa dinagdagan ng neutralization theory. Pag sinabi natin neutralization, ito yung uh, para uh, kumbaga parang walang epekto yung crime na ginawa mo. In other words, di niya justify mo yung uh, crime na ginawa mo. Parang yung kayong mga nagiinom ng alak, nilalagyan nyo ng tubig or chaser yung alak ninyo para ma-neutralize yung lasa para para siyang hindi mo masyadong malasahan yung alak, no? So ganun 'yon, class. So ito 'yon. Okay? Uh, in America, mayroong tinatawag na subterranean values of the American society. Okay? That they are morally thing influences that have become entrenched in the culture but are publicly condemned. These are values that are condemned in public but may be practiced privately. Ano yan? Viewing pornographic films, iba? Oh, maraming mga young people in their private, no, nanonood sila ng na mga scandals, mga pornography. Well, that is uh, an example of subterranean value. Well, in 1970s kasi, 80s class, yan ang mga panahon na nag-proliferate ang mga pornographic materials coming from America. Maraming pumupunta dito sa sa Pilipinas. Ano? So, well, wala pang mga cellphone noon sa mga pornographic magazine nung mga panahon namin ang uh, marami. Galing sa Amerika yan. Okay? So, marami ang mga subscriber ng ganyan sa Amerika kasi ng kanilang value in private, they do that. Okay? So, same thing sa, sa Pilipinas. Drinking alcohol to excess, yung paglalasing na grabing paglalasing and gambling on sporting events. Those are subterranean values na tinatawag natin. Meron din tayo niyan. Okay? Ano ba yung gambling on sporting events? Ano yan? Yung mga mga nagpupustahan sa basketball nagpupustahan sa mga boxing okay now moving on class further sabi ni uh, ni Sykes and uh, Matsa uh, they came up with the process of becoming a criminal as a learning experience so uh, law uh, law violators must learn and master techniques that enable them to neutralize conventional values and attitudes which enables them to drift back and forth between illegitimate and conventional behavior, meaning, okay, na-justify na yung kanilang ginagawa, bakit sila nagkukomit ng crime kung may pagkakataon, okay, at meron na silang, uh, through the process of learning, na-develop na nila kung paano i-justify yung kanilang ginawang uh, illegitimate. So, paano yung class? So, uh, these are the basis of uh, neutralization. Criminals sometimes voice guilt over their illegal acts. Okay? So, if they truly embrace criminal or antisocial values, criminals would probably not exhibit remorse for their acts, apart from regret at being apprehended. Ano yan? Okay? So, uh, kumbaga, sasabihin nila na ginawa nila yung crime, pero they are not remorseful, meaning mayroong reason, mayroong valid reason. Kaya hindi sila nagsisisi kasi may val valid reason. Okay? Then offenders frequently respect and admire honest and law-abiding persons. Those admired by may include entertainers, sport figures, priests, and other members of the clergy, parents, teachers, and neighbors. Okay, so in other words, okay, uh, they they try to neutralize Uh, their actions, their criminal activity, okay, uh, something like the the uh, they divert no, they divert their uh, focus or the attention, okay, para ma-justify lang yung kanilang feeling of guilt, okay, then uh, parang sa sabi nila na may mga tao kasi na kunyari uh, nilalagay nila sa social media na ganito sila, ganun sila. But in reality they are just trying to neutralize yung kanilang uh, secret criminal activities. So criminals define whom they can victimize. Members of similar ethnic groups, churches or neighborhoods are often off limits. This practice implies that criminals are aware of the wrongfulness of their acts. So they know it pero hindi lahat ay kanilang bibiktimahin. So parang sa Manila noon may kaibigan ako No, sabi niya sa akin, pare, nag-hold up kami pero yung mga Filipino Chinese lang. Okay? Ayaw nilang hold upin yung kapwa purong Pilipino. And so that's how they neutralize. Sabi, nang hold up na kami pero di naman namin hinold up yung aming kapwa Pilipino. Nang hold up na kami pero di naman namin hinold up yung kapwa naming Kabitenyo. Yung mga hinold up lang namin yung mga estranghero rito sa Kabite. Okay? Nang hold up na kami pero di namin hinold up yung mga ka-churchmate namin. Ibang tao yon So, that's just how they neutralize, no? Sometimes they neutralize it that way. So, criminals are not immune to the demands of conformity. Ano yon Most criminals frequently participate in the same social function as law-abiding people. For example, uh, anyway, nag-church naman ako. Gumagawa ako ng masama, pero nag-church naman ako. Nag-aaral naman ako. Okay? So, ganun ang idea nun. no? Na? Kaya, nan-neutralize na eh, kahit gumagawa ako ng kalukwan, Mapasok naman ako sa church, mapasok naman ako sa school. Ginagawa ko naman yung dapat kong gawin. Do mayroon kong kalokohan to. That those are some of their uh, techniques of neutralizing, okay? So first, you have now the specifically the denial of responsibility. So we are familiar with uh, this uh, meska no? Nangyari sa Tarlac. Binaril niya yung uh, magina mag-ina na hindi naman ganun kalaki yung provocation, ano? So, maari, sa isip niya, na kaya ako kayo pinatay kasi uh, uh, okay. hindi ko kasalanan kasi kayo eh minura mo yung anak ko eh diba? yeah. so young offenders sometimes claim that their unlawful acts are not their fault that such acts result from forces beyond their control or are accidents okay yeah. so kay Nuesca sabi niya na uh, babarilin kita kasi kayo ang nagprovoke saka may ginagawa naman akong trabaho, inaaristo ko tong anak mo, di ba? Okay, and then uh, okay, denial of injury. Ano 'yon? Parang ganyan, no? Pag magnanakaw, no? Pag magnanakaw 'yan sa company, oh, konti lang 'to, barya lang 'tong nanakawin ko. Itong 1 million ay eh, bilyonaryo 'tong boss ko. 1 million lang naman 'to, di ba? Oh, hindi hindi 'to masakit para sa kanila. Uh, kunti lang. Okay. Kinupitan mo si nanay. Oh, dami-daming pera ni nanay magkano lang ba itong 500 na kinupit ko, ah, di ba? So, stealing is viewed as borrowing. Vandalism is considered mischief that has gotten out of hand. Sometimes, parents and friends support the denial of injury. Parents and friends may claim that the behavior was merely a prank which helps affirm the offender's perception that crime can be socially acceptable. Ano yun? Ah, minsan, pati yung mga parents mismo, ay eh, nagsasabi na, oh, wala naman yun, kunti lang yun, di ba? So, na spoil dulo yung young people. Okay? So normal lang 'yan. So parang ganun. So parang yung mga tawag natin yung mga high school no pag uh, sila, oh, normal lang 'yan, di diba? Okay, they have too much money. They have insurance what's 1 million dollar to them, okay? So condemnation of the condemners ito, di ba? Okay? Or uh, denial of the victim muna maintaining that crime victim had it coming vandalism against a disliked teacher or neighbor or beating up homosexuals because they consider homosexual behavior offensive ano yung class so binato-bato yung bahay ng uh, kapitbahay ninyo. kasi siga-siga matapang yung kapitbahay niyo so something like uh, uh, you're saying na that person deserves it na? okay so something like nuesca she took back they have a bad attitude kaya hindi sila biktima actually ah, kundi mga suspect sila nagretaliate lang ako parang ganun di ba so moving on condemnation of the condemners di ba okay yan so, ano yun use the word as corrupt place with a dog uh, a dog eat dog code ano yan <coughs> oh pinaparatangan mo ako mas grabe ka naman di ba mas malala naman yung ginagawa mo or uh, pinaparatangan mo ako, mas malala naman yung ginawa mo sa akin. Di ba? Okay, di ko kilala ng mga uh, kondyan, mga mga basketball player na yan. Si Lebron James lang kilala ko diyan. Okay. So, anong uh, symbol natin yung class? Ganito. Okay. Eh, lahat naman eh, nag-hard foul eh. Okay. Bakit ako lang ang tinawag mo ng hard foul? Eh, mas grabe nga itong si uh, Lebron James eh. Kapag uh, mag-foul, mas rugged yan eh. Ba't di nyo sa tinatawagan? di ba? Mas malalang itong kani, eh. Okay? Itong uh, si Lebron James eh, kung mag-foul parang ganon. Then, appeal to higher authorities or loyalties. Yan, in defense of family, in defense of friends. Ginawa ko to para sa pamilya ko. Nagawa ko to para sa aking pamilya. Magnanakaw ako para sa aking pamilya. Papatay ako para sa aking anak. O, mag -ganon. So, kaya, kung uh, kumbaga, hindi sila masyadong nagkakaroon ng feeling of uh, guilt kasi na-neutralize nila or na-justify nila yung kanilang criminal activity. So, isang uh, disrespect sa police. Okay? So, I was just arresting them. Okay? Ayan. Kapag di ko gawin yan, baka sabihin nilang duwag akong police. Okay? So, ganun so moving on class the social bond theory also known as the social control theory of Travis Hershey uh, the causes of delinquency okay in his book the causes of delinquency so uh, this is actually the dominant version of control theory ano yung uh, tinatawag natin yung social ban pag sabi natin ban parang mighty ban ano mighty ban di ba Anong gamit ng mighty ban pang dikit okay so kapag humina na yung uh, Uh, band Mosa Society, okay. Uh, basically, you tend to become a criminal or to be delinquent. It links the onset of criminality to the weakening of the ties that bind people to society. All individuals are potential law violators, but they are kept under control because they fear that illegal behavior will damage their relationship with friends, parents, neighbors, and teachers. Okay? So lahat tayo magiging potential violators. However, may kumokontrol sa atin. Hindi tayo nagiging kriminal Say for example, ayaw nating masira yung pangalan ng ating uh, school. Kahit galit na galit ka na, ayaw mong masira yung pangalan ni tatay sa kaninanay. Kahit na galit na galit ka na. Or ayaw mong uh, sumuway sa values ng inyong pamilya. So yun ang mga bonds mo sa buhay. No? Okay? So uh, ano yung mga bakit tayo nagkakaroon ng conforming behavior? Unang una, you are uh, you are attached with your family, friends and your community. Nandoon kay. Uh, you are uh, very convenient sa baryo ninyo or sa barangay ninyo kasi nandoon pamilya mo, kaibigan mo, so you are very convenient. 'Yan yung mga dahilan bakit ka uh, conformist. What else? Meron kang uh, meron kang commitment, meron kang uh, uh, gusto mong makatapos. Yan, so ayaw mong mag-drop, ayaw mong uh, Uh, mag-asawa ng maaga kasi may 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 plano ka eh na makapagtapos eh maging uh, successful sa buhay. So you are committed to that. So ayaw mong gumawa ng kalokohan. Okay? Ayaw mong uh, uh, sumama sa mga kasama mong mga walwal 'to -wal. so, kasi mayroon kang plan, mayroon kang uh, pangarap. Then of course, mayroon kang sariling uh, ethics. Uh, you value honesty, you value the church teaching ng uh, church ninyo. perhaps you value the teachings of your uh, your parents perhaps or uh, you are uh, basically a patriotic person or nationalistic person meaning talagang likas sa iyo na mahal mo ang iyong bansa and uh, perhaps uh, you are uh, naturally responsible person okay or mayroon ka mga responsibility okay sa iyong komunidad then uh, of course yung involvement mo okay so you are very convenient sa iyong barangay kasi busy ka, may mga school activities, sports teams, committee organizations, okay, you are a member of your uh, church choir or uh, church worship team, like that, no may mga social clubs. Ngayon, pag pumunta ka na sa ibang lugar, napalayo ka na, okay, napalayo ka na sa pamilya, wala na yung nagkocontrol sa ugali mo na family, friends, and community, okay, o kaya, uh, pinagtrabaho ka sa malayo na wala na yung uh, plano mo sa buhay na makapagtapos ng uh, criminology, okay, So, kapag nasira mga yan, eventually class ay uh, ng uh, deviancy kung hindi kaya ng tao, magkakaroon ng tinatawag nating diversion. Okay? Kaya yung mga nag-abroad class, no, ganito yan, pag nag-abroad, uh, bibihira yung nakakapag-cope up doon. Okay? Uh, very fortunate yung mga tao sa ating henerasyon kasi may mga social media tayo na Ganun pa rin ay eh, nakakapag-communicate sila regularly sa kanilang mga families. Pero dati yan class pag nag-abroad kasi nagaling din ako sa abroad eh. Pag nag abroad ka talaga ay eh, talagang magiging lasingo ka or anuman yung mga devianse mo doon, di ba? Ay ako noon. Hindi kami kasi fisherman ako noon. eh ilang buwan kami sa dagat. So anong anong diversion ko? Pag nami-miss mo yung family, nami-miss mo yung uh, buhay mo sa Pilipinas, diversion alak. Diba? Kasi yung mga available doon na diversion para at saka wala na yung wala na yung mga anak mo nagsasabi na lasing ka or si si Mrs. na o na sumus na sumasaway. So wala na yung bans, no? Kaya pagdating sa Amerika o sa pagdating sa tawag natin sa abroad, dapat may mga yun ang trabaho dapat ng OFW yung tawag natin yung um, yung office of the office of overseas workers, okay? Yan, So, dapat yun ang trabaho nila. Kapag may bagong dating doon sa, tawag natin sa lugar nila, sa ibang bansa, eh dapat sinasalubong nila or may mga project sila na ino-orient sila or sinasamahan sila para maging worthwhile sila doon. Tendency kasi noon, eh mapapariwara yung mga tao doon. Kasi nga, yung social band, nagkocontrol ng kanilang behavior. Okay? A person's sensitivity to an interest in others They view their parents, peers, and schools as the important social institutions with which a person should maintain ties. And of course, uh, your time, energy, and effort expended in conventional actions, such as getting an education and saving money for the future. If people build a strong commitment to conventional society, they will be less likely to engage in acts that jeopardize their hard, hard won position. And uh, of course, uh, your uh, values in life. Okay? a sharing sensitivity to the rights of others and admiration for the legal code. If these beliefs are absent or weakened, individuals are more likely to participate in anti-social or illegal acts. Kaya, mayroon tayong mga values education or moral uh, moral recovery program para mai strengthen yan. And then of course, dapat ini-involve yung mga tao, mayang young people. Na? Okay, so moving on class. The containment theory, the word containment, okay? So, from the word container, no? Contain. Pag sinabing contain, naka-confine ka. Hindi ka makamove. Kapag nasa container, hindi pwedeng uh, matatapon yan or uh, mapapalayo kasi nasa container yan. Kaya yun ang word na contain. Okay? So uh, for every individual there exists a containing external structure and protective internal structure. Sir parias bayan sa social control theory. Iba yung control theory, iba yung containment theory. Okay? So uh, both of these provide defense or protection or insulation against delinquency. Outer containment, okay, or the structural buffer that holds the person in bound so yung ano yung kumokontrol control sa hindi yung social band mo but rather yung uh, mismong gay okay, uh, nagko-contain sa ng mga external visible things at saka yung internal containment mo so say for example yung inner containment mo is similar to the social band yung mga beliefs mo sa buhay yung uh, good self concept mo Okay? Yung outer containment mo, yung, ito yung uh, tinatawag dito. Kanina kasi, doon sa sa ating social band, pag sinabi mo ng peers, uh, parents, okay? Uh, more or less, yung relationship mo sa kanila. Yung value mo sa kanila. Pero ito, sa containment theory, yung parents dito sa ka-school, yung supervision naman nila, yung nagbabantay iyo. And then, uh, of course, uh, constantly in our life, there are pushes and pulls. Meaning, Okay, in the presence of uh, those uh, containment, uh, containment sa ating buhay, meron pa rin uh, mga nagtutulak or humihila sa atin upang uh, makagawa ng uh, hindi tama tulad ng kahirapan ng buhay, anger, delinquent subculture, and like that. Okay, so the inner containment, your personal beliefs, values, strong morals, and ethics. I will not cheat because of my religious belief. Diba? Okay. Your outer containment factors work to tie the individuals to some group or association that has value to the individual, and with which the individual has made a conscious choice to, identi to identity. I want to be like my dad, who was not a cheater. Cheating is also prohibited in my school. Okay, those are your outer containment. Now moving on, Miss B friends invite her for a drinking spree but because B does not drink alcoholic beverages plus her parents are strict when it comes to coffee hours then B has not engaged in such deviancy. What jury is that or what containment is that okay okay that is same as uh, we call it uh, uh, inner and outer containment. So, the social reaction theory, ito yung labeling theory by Howard Becker. Society creates deviance through a system of social control agencies. So, meaning no law, no crime. Okay. <coughs> no law, no crime. Okay? So, somehow, tayo ang nagsasabi kung sinong criminal sa pamagitan ng mga social control agencies natin. Okay? Like, uh, kung gawin natin criminal act yung itong bagay na ito, then we can categorize him as criminal so basically uh, we stigmatize people okay and uh, pag sinabi natin kriminal yan naging judgmental tayo so that person now may try now to accept his negative personal identity for example people labeled insane are also assumed to be dangerous dishonest unstable violent strange and otherwise unsound negative labels including troublemaker mentally ill and stupid help stigmatize the recipients of these labels and reduce their self-image, okay? So, ganitong tingin mo sa akin, di gagawin ko na lang. So, to simplify that. So, the key points of social reaction or the labeling theory, behaviors that are considered criminal okay, are highly subjective. Crime is defined by those in power, meaning uh, those uh, who create the laws. Uh. Not only acts are labeled, but also the people. So, kumbaga, sa amin kasi sa church, Okay? Uh, sa amin sa church, ang uh, pag may mga hindi magandang ginawa yung amin mga members, sabi namin sa kanila na ops uh, huwag siya, huwag kayo magalit sa kanya. Kasi nagawa lang niya yun, kasi maaring siya ay uh, nagamit lang ni Satan, maganon, o nagamit lang ng demonyo. So hindi siya hindi kayo dapat magagalit sa kanya. Magalit kayo sa kanyang ginawa pero huwag sa kanyang wag sa kanya parang ganoon, okay? Pero ang tendency natin ay eh, uh, we tend to label the the person. Okay. Both positive and negative labels involve subjective interpretation of behavior. So, kung positive, yung ating label sa kanya or negative, parehas yan na magkukos na, ng, uh, kumbaga, ng ating behavior. Pag uh, magandang tingin nila sa'yo, oh, may mga possible effect niyan. May ding tayuan mo yung inaakala nilang level mo sa buhay na maganda. Okay? Parang yung mga galing sa Cordillera pag uh, nag training sila diyan sa, sa Manila, ang tawag sa kanila malalakas na tao. So dahil uh, yun ang stigma, stig uh inang kanilang uh, tawag natin stigma no or stigma, uh, yung tawag natin yung type inang uh, yun kanilang uh, classification no, malalakas na tao. So kumbaga tayo na lang na nila na kahit mahirap yung training, talagang papakita nila na talagang sila ay malakas na mga tao. Okay? So, the consequences, yes, I am a thief. Yan. Kasi nagkaroon na ng self-labeling. Uh, Kasi nga, uh, palaging sinasabi na magnanakaw siya. Kaya nasa isip niya, oh, tama, magnanakaw ako. Okay? Yan. So, what else class? So, since ako'y magnanakaw, dahil yun ang dinatingin niyo sa akin, so I'll just join other deviant uh, or mga magnanakaw. Okay. So, what about the differential enforcement? Okay. Uh, differential enforcement. The law is differentially applied. So, ito naman, yung differential naman na ito, intindihin natin as not the uh, influencing power, but uh, on the idea of the uh, selective enforcement na tinatawag natin. No? Na? Selective enforcement. Okay. So, meron kasing positive na selective enforcement. Yung positive na selective enforcement, say for example sa traffic, nakafocus ka sa intersection. Hindi ka pupunta sa mga lugar na walang masyadong sakyan. So, you select your enforcement operation. Meron namang negative na selective enforcement. Ito yung, okay? Meron kang profiling. Ito yung tinatawag natin na uh, say for example, no, parang parang common sana, no? O kaya yung mga mga nasa A4. Sa A4, pag dumaan yung A4 sa checkpoint, tendency noon hindi, hindi sila masyadong stricto pag A4 ang dumadaan. Kaya kahit walang masyadong papers yan kasi kapwa-A4 yan eh. So somehow, uh, merong uh, differences, uh, may negative selective uh, enforcement. The law is differentially applied benefiting those who hold economic and social power and penalizing the powerless. So, kawawa yung mga walang connection sa checkpoint. Okay, so uh, that ends for a while our sociolocal culture What I have not mentioned is the self -derog uh, the self derogation. So the self derogation ito yung tinatawag natin na uh, uh, tayo mismo ang uh, uh, gumagawa ng nakakasira sa atin, okay? The feminism theory uh, will be discussed in a separate uh, We call it a lesson naman yan, okay? Ayan. And the differential operation theory. So, uh, we already discussed yung interactional uh, theory natin, ano? Uh, yung life course theory, uh, i-share ko na lang sa inyo yung mga pan dito yung aking mga video para mapanood ninyo. Okay? So, wisdom from the word of God. Ang sabi doon sa sociological, do not be deceived. Bad company ruins good morals. 1 Corinthians 1533. At sabi sa Proverbs chapter 13 verse 20, whoever walks with the wise becomes wise, but companion fools will suffer harm. So even the Bible ay uh, nagsasabi rin na mayroong social mayroong so merong, uh, sociological causes of criminality, no? So again class na